A day in the life ng isang full-time housewife na dos na nga lang ang pera, nasabihan pang big time ng mga tsismosa. Napuyat nga ang person kagabi kasi nga nag-inuman. So ayan, hindi naman siya nalaseng pero napuyat siya. So pagising ko ng umaga dahil nga late na ako nagising, nagwalis na lang ako kasi yung asawa ko na yung nag-ready ng almusal namin. Siyempre, papawis ang person para pumayat, kunwari diet. And then, ng mga bandang 9:39, nasikaso ko na yung ulam namin. Adidas kasi yung ulam namin, na aadobohin ko siya. Kasi yun ang sabi ni sir, dalawang sibuyas yung nilagay ko kasi masarap siya kapag maraming sibuyas. At apat na gloves yan ng bawang. So, pinitpit ko lang yan, saka ko tinaga-tsaga, I mean, dinurog-durog, hiniwa-hiwa pala. So, ayan, pinainit ko na nga yung mantika diyan, naglagay ako diyan ng kawali, minekos-mekos ko siya, and then ginisa ko na ang sibuyas, bawang, at meron din ako diyang 2 peraso ng siling haba na ninakaw ko lang sa tanim ng kapitbahay. Nilagay ko na yung Adidas diyan, and then maglalagay na rin ako diyan ng suka. Hindi ko nga hinahalo nga pala kapag naglalagay ako ng suka. Tinatakpan ko muna tapos hinahayaan ko siyang kumulo para talagang yung suka is kumapit do'n sa Adidas, and then naglagay ako ng paminta powder dahil nga wala naman kaming paminta na buo kaya paminta powder na lang. So nagkuha rin ako ng sili na pula diyan sa paligid, marami kami niyan. Hindi na kailangang bumili sa palengke, naglagay ako niyan kasi masarap naman talaga yung Adidas na adobo kapag maanghang-anghang siya. So dinurog-durog ko pa nga yung sili diyan para talagang lumabas yung anghang niya. And mind you meron pa ako diyan 2 peraso ng siling haba. Talagang talamak naman talaga sa sili, kaya nasasabihan na ayaw ipakain yung pagkain, kasi maanghang. And then naglagay na rin ako diyan ng toyo, binawasan ko muna yung toyo ko, nilipat ko na muna diyan. Naglagay ako diyan ng tubig, hindi ko alam kung ilang baso ng tubig 'yan, basta ang alam ko kinalahati ko yung kawali kasi dapat mapalambot yung Adidas, kasi pangit naman kainin ng Adidas ng matigas. Naglagay rin ako diyan ng 2 teaspoon ng asukal. And then magic sarap, siyempre hindi natin puwedeng kalimutan na maglagay ng pampaiksi ng buhay. Tinakpan ko na muna 'yan, kumuha na ako ng, yung rice cooker namin, and magsasalang na kasi ako nung sinaing namin. 2 cup lang naman 'yan, hindi naman kami malakas sa sa kanin, and then kasama na yung mga pusa diyan sa kanin na 'yan kasi kung anong pagkain namin, yun din ang pagkain ng mga pusa. Ang cute nga pala ng rice cooker ko diyan guys, maliit lang 'yan, talagang good for 2 to 3 person lang 'yan. Nabili ko lang 'yan sa TikTok. Kung gusto niyong bumili niyan, i-check out niyo 'yan sa aking TikTok shop. And then pagkatapos ko magsalang diyan ng kanin, chineck ko na ulit kung medyo malapot na yung aking niluluto. So marami pa nga siyang sabaw, dapat mag-lessen pa yung sabaw niya tsaka lumapot. Ito nga pala yung kanin ko, brown rice, kasi bawal ako ng white rice. So ayan, nasasamid na ako, nabibilaukan na ako sa kaka-voice over ko. And then nung magandang tanghali na, kumain na kami ng asawa ko dito sa labas sa balkon namin kasi sobrang init sa loob ng bahay. Para kang nasa impyerno, impyerno. Sabi ko nga sa kanya, nagre-request ako sa kanya, sabi ko gusto ko ng Coke, pampa-diabetes. So sabi niya, sige na bibili ako. And kaya tumayo muna siya diyan tapos bumili, nagtuturo pa nga, "Saan ako bibili?" Dun, o dito, dito." Sabi ko, "Dun, o ayan, may Coke na kami instant." Nagmamaritisan pa nga kami diyan, sabi niya sa akin, "Saan ka kumuha ng sili?" Sabi ko, "Sa tanim ng kapitbahay." "Bakit?" Tapos yung iba, yung kulay pula, kinuha ko lang yung mga tinatay ng mga ibon diyan na tumutubo sa paligid. Okay naman, masarap naman siya, nakaraos naman yung sili namin. So ganito nga kami, yung eksena namin kapag sobrang init talaga sa loob ng bahay. Hindi talaga kaya mag-stay kasi nga wala pa kaming kisame, hindi pa namin kaya magpakisame. So after kumain, eto nag-siesta moment ang mga person, nakahiga sa sala at mainit sa kwarto. Noong mga bandang hapon na nga, dahil wala na kaming mineral, ayan, bumili na muna siya ng mineral. Wala pa kasi kami guys na gripo, wala pa kaming tubig. So
Ang tubig namin dito na pinampapaligo ay sa poso. Tapos ang iniinom naman namin ay sa mineral. Medyo magastos siya sa isang buwan. Parang nakaka 500 plus pesos yata kami sa mineral. Pero okay lang kasi sure ka naman na malinis naman yung iniinom mong tubig. And then, nung mga bandang hapon na mga siguro mga alas 5, naisipan mag-change oil note nitong isa kasi nga daw 2 months na siyang hindi nakakapag-change oil ay dapat once a month lagi siya, a month siya nag-change oil. Sabi ko nga kulay chocolate na yung ano, yung oil na tinanggal niya dun sa motor. Sabi niya nga kasi nga nalipasan daw and sa mga next month kasi December ano kami magra-rides kami sa Albay kaya dapat lang talaga na makapag-change oil na siya para ready na yung aming ride sa Albay. Uwi kasi yung asawa nung kaibigan niya. So, sila yung nag-aya na mag-ride sa December, siguro mga second week of December. So, yun lang for today's video. Thank you so much for watching. See you again next time. Babush!